to my channel! For today's video is mag-haul tayo ng mga pinamili ko. Ayan. Meron ako dito dalawang bag. Ito siya guys. Ito lang yung dala-dala kong eco bag. Ang laki niya. Pero nadagdagan pa siya ng isa pang ganito. So, i-haul natin siya ngayon guys. Ito yung resibo ko. Ayan. Baka kasi isipin nyo sponsored yung video na to. Hindi po siya sponsored. Binili ko po siya with my own money. So, ito na siya guys. Ito na yung isang buong bag. Sisimulan ko na siyang i-haul. First guys is this Asam caramel bar. Ayan. Hindi ko alam kung anong lasa nito. Ngayon pa lang ako nakabili nito. Doon kasi ako lagi sa kanila bumibili. Dalawa yung binili ko guys. Tapos, dalawa rin itong chocolate chip na flavor. Ayan. Brownies. Ayan. Brownies pala. Chocolate chip flavor. Ito. Dalawa siya. Bali, total ay 4 yung nabili kong asam. And gigilid ko lang dito sa lamesa. Ayan. Nabili ko siya for 4 pieces, 88 pesos lang. Tapos, meron din nitong choco crinkles. Ayan. Bumili ako nito, 3 pack. Ayan, 3 pack siya. Sa isang pack ay merong 10 piraso. At magkano ko naman itong nabili? ₱100 for 3 packs ng choco crinkles. Tapos, next ay next guys is itong Jin ramen na 5 packs. Ayan. 5 yung laman niya guys. Ito, paborito ko to. Yung mild lang. Kasi masyadong maanghang yung spicy niya. Kaya itong mild lang yung binibili ko. Ayan, sa mga mahihilig sa ramen. Ayan. Ito, bumili rin ako ng ramen. Kasi may ramen sa kanila. May tinda silang ramen. Ang bili ko naman sa ano na to, Jin ramen, yung isang pack is Ang bili ko naman dito sa 1 pack ng Jin ramen ay 228 pesos. Parang nagmahal na yata sila. Parang last na bili ko nito sa Korean Mart ay ano lang siya, mga 175 or 180. Kaya lang matagal na yun. Baka nga nagmahal na siya, kaya gano'n na yung price nila. Next guys is itong Pulboron Classic ng Rich Garden. 3 yung binili ko guys. Pare-parehas lang ng flavor. 20 pieces daw yung laman ng isang ganito. Ano ba siya? 68 pesos yung 3, tapos 20 ang laman sa isang ganito. Diba ang dami? Iba-tiba na naman ito yung mga kapatid ko tsaka yung anak ko. So, ayan guys. Next is ito. Pulboron ulit. Nakita ko bago lang kasi sa mata ko. 2 yung binili ko, tapos 20 pieces siya. Yung 2 balot nito ay 38 pesos. 2 na siya ha, 38 pesos. Next guys is itong ayan, calamansi juice. Pure C. 3 yung binili ko dahil ayan, 3 siya. Sana isa na, wala na. Sarap to. Pag pumupunta ako sa kanila, bumibili talaga ako ng ganito. Ayan. 3 yung binili ko kasi 3 pieces ay 100 pesos sa kanila. Tik pa mahulog.
Next guys is itong cashew nuts. Ito. Binili ko to kasi paborito to ni mama. Magkano ba yung ganitong nuts? Ayan. 178 pesos siya guys. Ang dami na niyan laman. Oh, ang laki nung bottle. Next is itong pop beans. Ayan. Kumakain ba kayo ng dingdong? Kasi sa dingdong ko lang natitikman yung ganito. Ang sarap niya. Wala lang. Bumili lang ako ulit. Ayan. Yung pop beans ay 90 pesos lang. Mas mahal si cashew nuts. Next guys ay itong Brilliant. May baso siya, may tumbler. Brilliant Kiss Me Strawberry Flavor Milk Tea. Ayan. Yung, ano yata to? Ayan o. Yung DIY na milk tea. Kumuha ko ng isang strawberry, tapos dalawang red bean flavor. Ayan. Magkano ba to? Yung milk tea naman ay 100 pesos for 3 tumbler. Ayan, tatlo. 100 pesos. Last guys na nandito sa may eco bag ay itong ano ba to? Milko. 6 yung binili ko. Di ko alam kung anong lasa nito. Parang siyang malaking Yakult. Pero may flavor na orange. Di ko lang sure kung parang Yakult din ba to. Milko ay magkano yung price nito? Milko sa ito. Yung isang pack niya is 175 pesos. At kada bottle ay 300 ml ang laman niya. Dito naman tayo sa kabilang plastic. Ayan. So, ito guys, feeling ko bawas na to. Bawas na talaga siya guys. Kasi bumili ako ng 3 nitong Cadbury na Dairy Milk Lickables. Ayan, bumili ako ng ganyan 3 para sa anak ko at isa na lang yung nakita ko dito sa plastic. Yung Lickables ay 3 for 100 pesos. Doon ako bumibili kasi mura siya. Ayan, next guys is itong salted egg yolk. Ayan, di ko alam kung ano to, kung candy ba to o ano. Basta binili ko lang siya kasi salted egg. Ayan. Marami yung laman niya, nakapack sa loob. Parang maliliit yung laman niya eh. Pero nakapack siya guys. Ito, ganito pala siya. Oh, yan. Parang wafer ba to? Nabili ko naman siya for only 88 pesos. Dapat pala dinalawa ko na yung 88 lang pala to. Ayan, nahulog na. Next guys is itong cream bar. Ayan. Isang pack yung binili ko at ang laman yata nito ay, ilan ba laman nito? So, wala siyang nakalagay guys kung ilan yung laman. Pero, I think madami naman siyang laman. Ayan. Magkano ba yun? Cream bar ay 100 pesos din guys. Next guys is itong, ano ba to? Hindi ko alam siya basahin, girl. Hindi ko siya alam basahin, girl. Ayan, ito, yun na yun. Hindi ko alam kung paano ba to kainin. Ayan, ito bumili ko ng 2 yata ito. Ayan, 2. Bumili ako ng 2 nito at ano bang pangalan nito? Ano to? Black heart ba to? Black dart.
Ayan, 96 pesos yung dalawang piraso, guys. Next is, ito, bumili ako ng dalawang set nitong picnic. Ayan, 6 na cans ng picnic sa isang pack. 376 pesos yung dalawang ganito. 376 lang. Bali, 188 yata ang isang pack sa pagkakatanda ko. Dalawa siya. Same ng flavor. Magkakaiba din. Next, ito. Dalawa na lang to. Next, guys, is itong 6 na pirasong Toblerone na maliliit. Ayan. 6 na piraso. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayan. 6 na piraso. 10 pesos yung isa niya. Ayan. Last na napamili ko, guys, ay itong Hershey's Cookies and Cream. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pieces, guys. Ayan, 7 pieces. Ito yata yung assorted. 47 pesos itong 7 pieces. So, ayan, yan na lahat. Pag hihiwalay-hiwalayin ko na siya kasi ibibigay ko na sa mga kapatid ko tapos yung mga iiwan dito sa akin yon para kay Ken na yan. Makikitikim-tikim na lang ako. Guys, lahat ng mga napamili ko. Kung gusto nyo pa ng ganitong video, mag-comment lang kayo dyan sa baba. Thanks for watching, guys. See you on my next one. And bye!